Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa labas. Meron po mga friend kasi i-deliver niya yung in-order kong longganisa. Homemade niya. Hindi lang tayo mga Pinoy dito. Nagsusuportahan tayo sa isa't isa. So sabi niya, few minutes na lang. Sabi niya 6 minutes. Sige natin kung ilan minutes talaga yung 6 minutes niya. Kasi ganun tayo, paalis na. Yung pala, hindi pa naalis. Naliligo pa lang. Tignan natin kung talaga nga bang 6 minutes ang kanyang 6 minutes. See you! Ayan guys, wala pa siya. After 1 minute. 1 minute talaga. Sabi niya 6 minutes, wala pa naman talaga. So ayan, kung napapansin nyo, may mga garbage bin tayo outside. Ayan. Kasi po, schedule today, Wednesday, June 3, 2020. Ayan. Time check, alas 12 na. Tanghalian na. Ang ganda dito. Kasi, yung mga puno, ayan, yung mga puno. Oh. Ayan. Tapos maririnig mo yung mga birds. Naririnig ko ba yung naririnig ko? Ayan. Gusto ko yung ano. Oh. Sino kaya to? Baka siya na to. Tingnan natin kung siya na nga to. OMG. Parang siya na nga. Wala pang 6 minutes. Ang galing. Talaga naman. On time siya. On time. Siya na yun. Siya na. Let's see. Siya na nga. Wala pang 6 minutes guys. Ang galing niya. Diba? Ang bait. Ayan, naka-live tayo. Ayan na wala! Pindot ko. Ito na yung ano mo. Nasaan na yung ating ano? Yung buko pie. Wala kang in-order buko pie sa sita. Wala ba? Wala. Sabi ko nga, tingnan mo, nagpa-order siya ng buko pie. Tapos, Wala! siya na yung nag-cancel. Si Ate Chotay may order na egg pie. Ay no, egg pie pala. Tanga. Walang egg pie. Tinos mo pa yung ano ko na kayo. Congrats natin si Jel. Sobrang talino ng batang niya ng sipag. I-transfer ko na lang. Sige Ate, Thank you. Bye-bye. Ingat. Ang galing mo, wala pang 6 minutes ah. Mabilis driver ka. Mas kasira. Sige, bye-bye. Thank you so much. Ayun guys. Alis na siya. Hello guys, good morning. Ayan, iluluto natin yung longganisa na in-order natin kay Jill. Ito siya. So, let's cook. Frozen siya.
Hello, welcome back. Nandito tayo ngayon sa part 2 ng longganisa ni Jel. At talaga naman nagustuhan. Shoutout kay Jel. Ang sarap ng longganisa mo. Pa-order na $30. Pabigyan na lang dito. Thank you so much sa lahat ng aking subscriber. Maraming salamat sa mga hindi pang subscribe. Please subscribe with us. Thank you. Till my next video. Bye-bye.